Wala kasi maputik, kaya kailangan ko magpalit. Pero alam mo, Tonton, eto po napakahusay ng kasama ko umawit. Kaya deserve naman po niya na isang bagsak naman po dyan. Palakpakan naman po, Tonton. At ako po, bilang kasama niya sa trabaho, hindi po ako magyayabang. Pero ipagmamalaki ko po siya dahil si Tonton po ay nakilala po mismo ni Adele. Kilala niyo si Adele? Si Adele mismo na kumanta ng mga sikat na awitin, nag-comment sa kanya nung nagre-record siya ng song ni Adele. Yes. At tuwang-tuwa sa kanya, di ba? Oo, nakakatuwa nga eh. Yes, because in our sing-along words, si Tonton po ay natugiri ang the Adele voice alike. Oo, kaboses ko. Sabi nga nila, kaboses ko daw si Adele. Oh, kaboses mo si Adele, katawan mo si Bandol. Yan. Wow, hiyang-hiya naman ako sa mukha ni Panchito sa'yo. Bigyan mo naman kami ng sample ng ano? Adele. Siyempre, ando si Mayor, pero siyempre para marinig naman ng taong bayan ng Hasaan kung paano kahusay si Tonton sa boses ni Adele. O, ipakilala mo. Ipapakilala pa. Pakilala mo lang. Oh, Tonton. Si Adele, pakilala mo si Adele. Oh, Adele. Gandahan mo naman. Si Adele, kilala niyo. Gagayon, ladies and gentlemen. May mga ganun-ganun pa. Pakilala mo na. Kaboses mo lang, di mo kamukha. Ladies and gentlemen. Okay, ladies and gentlemen, all the way from Japan, Yokozuna. Di nila kilala yun. Okay, ladies and gentlemen, live here outside, we are so proud to bring you, of course, the very well-known singer and diva of all time. Yan. Ladies and gentlemen, Wanawin and Toulouse. Here is Adele! Anong kanta? Sira ulo, di ba? Ang tagal-tagal ko na nagpapakilala, wala ka pang maisip na kanta? Ano nga kanta? Ikaw mamili! O sige, kantahin mo yung team song ng TV Patrol, sira ulo ka. Wala naman lyrics yun. Sinabi ko nga Adele, di ba? Di Adele na song. Kaya ko yung hello. Oh, hello. Mayabang yung water jug. Oh, sige. Sample lang hello. Hello. Gago ka. Ako sakit. Sapa. Hello. Sapa. Hello. Sige. O yung chorus mo, yung chorus na yung Adele. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to take you on. Sorry for everything. Huli ka. Kapalakit ka, ha? Narinig mo si Adele? Adele. O ikaw, sino ginagaya mo? R&B, international R&B, Rihanna. Si Rihanna? Rihanna. O sige nga. Okay, subukan. Wag mo kung sinusubukan, ha? O sige. Makilala mo rin ako. Ladies and gentlemen, Aling Bioli. Rihanna. At chismosa dito yung sasaan. Ladies and gentlemen, first time in Hasaan. Everybody palakpan for Rihanna. Oh, nasa si Rihanna. You gotta work. You gotta work. You gotta work. Rihanna yan? Boses at saka sayaw. Ikaw, boses ka lang kasi hindi mo kaya. You gotta work. You gotta work. Oh, go. Sige. You gotta work. Baba. Lower. Oh. Lower. Work. Hindi mo kaya. Hindi ako naniniwala. Where have you been all my life? Si Rihanna, short hair yun. Where have you been all my life? Si Rihanna, short hair. Sinaulo ka. Wala ka man lang galang kay Patrick Pio, sinaulo ka. Tsaka, ano mga kinakanta-kanta mo? Mga Adele. Adele, tapos ano makita mo kanina? Ako kakanta ko, babanggitin ko pa lang yung unang lyrics ng kanta ko, magsisigawan ng mga yan. O sige, malaman natin. Jopay! Isa pa. Jopay! Isa pa lang yun? Isa pa lang yun. Eto. Andito na si Tonton tsaka si Mickey!
miss you. Ipasyal mo naman ako dito. Ha? Halika na. Grabe naman yung lapos. Yan. Magkasama kami sa Marikina. Ayun na siya. Ayun yung Mami Kay. Andiyan isa sa kayo. Diretso na kayo, Juan. Tiniis lang kami. O sige na. Thank you. Ay, ma. Si Brenda. Andyan. Unang chika ko pala si Brenda. Pinagkin pa kanan. Ay, salamat doon. Ay, nasa akin ka. Go like ka. Ole, later na kayo magchichikahan, ha? Pupunta natin yung hotel. Hoy, nahanap ka niyan. Kaya nga, dapat mo ako dito. O, diyan na, maupo ka na dyan. Picture ako kayo. Ayaw ko. Ayan na po mga mangs. So, gagawin na ng mga tao. Ha? Why? Pikachu! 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 Hindi mo taglo, ma'am, nilapas mo sa kuwan gamay. Ah, di ba? Inaano niya na naman po yung daliri ko. Party party! Saan ka ba galing? Inasikaso ko nga sila, Tonton. Siyempre nga na kami ulit nakita. Sino yan? Ha? Ex mo? Hala? Hi! Hala! Ako mga matini idol ng 4th year ng mga high school kami. Ah! So pinagnasahan mo yan? Isa sa pinakagwapo namin. Hi! Hi, sir! Anak ko na nakatikim sa kanya si Jig Jack, si Macron. Hi! Pero never ko sila naging classmate. Sila yung mga pinakagwapo. Hi! Heartthrob nga until now. Ikaw pala tunay na tirador eh. Macron, pinakagwapo. Ano na? Demure ka? Hindi, babae kasi tirada ko ng high school. Kasi sila lalaki. Ako babae yung mga naging jowa ko. So I was kinda confused at that moment. Ay, yun yung first class ko nung elementary. Yan, nakaputi. Ay! Gwapo nga. Hi! Gwapo nga ah. Hi babe, I love you. Yun yung first class ko ng grade 5. Gwapo ah. Yung penmanship niya, mas maganda kasi. Kailan ka? Oy, gano? Grabe ka naman, pa-picture daw. Oy, magpa-picture ka naman, kano? Suplado mo naman. Ano na siningan? Hi! Picture sila, Brent. Brian! Diba? Ganito rito, napakarami pong tao. Hi! Hi, Brian! Taray ni Oyong! Oyong! Oh, mga nawawala pong kapatid ni Oyong. Yung mga ati. Uy, grabe si Oyong! Uy, yung smile, Oyong! Hala, si Melmar din daw. Hala, Pak! Para! Hala! Sige, Pak! Oh. Hindi rin pa huli dito kina Brenda, oh. Hi! Hala! Yung mga estudyante ka pala eh. Sina? 1, 2, 3. Pak, pati kay Inday po. Oh, ana, hala! Shagit! Okay. Shagit! Wato! Siya Brenda! Brenda,